tayo sa may Lagoon del Rey guys. Napakaganda dito. Tapos yung sa likod naman natin ay ang CWC Water Sports Complex. Makikita nyo guys. Yan. Punta tayo ngayon sa Worship Fest. Tayo dito. Tapos ito na yung mga bahay dito ang pinaparentahan nila guys. Pag mga dayo. Yan guys. Nakikita nyo. Mga maliit na bahay lang yan. Yan. Napakaganda guys. Ito sa CWC Water Sports Complex. Nakakanta-kanta nga ako eh. Ano sa tayo magmerienda. Guys, napakaganda dito. So, nakikita nyo mga maliit na bahay doon. Yan. Pinaparentahan yan pag sa mga bisita. So ayun guys, napakita ko sa yung mga bahay dito. Ito guys yung mga bahay dito guys sa likod ko. Ayan guys, makikita nyo napakaganda yung mga bahay, mga siya, mga maliliit lang guys, mga bahay dito. Ayan, nakita ko sa inyo. Ayan, mga bahay guys, liit guys, mga bahay dito. Pumunta na tayo sa sa Worship Fest. Ayan, yung mga bahay dito. Sa kanan. Ayan guys. Sabi dito, slow down. Nakalagay dito, speed limit ay 20 kph. Kaya pag dadaan kayo dito, ang speed lang nyo ay 20 kph lang guys. Ayan. Ayan. Dapat sumunod kayo sa sa speed limit na dinadaanan nyo. Yung mga bahay dito guys, bahay. Kita nyo ang mga bahay. Kita nyo guys, mga maliit na mga bahay lang. Pinaparentahan yan pag sa mga bisita pumupunta dito sa CWC. Yan. Okay, kita nyo. Flex ko lang sa inyo guys, mga bahay dito. Meron nga dun sa sa may harapan ko guys. Sheesh. Ayan guys, gano'n nag-uumpisa na ang Worship Fest eh. Ito na nga lang. Ayan, kadlakad lang tayo. Kadlakad lang. Ayan guys, lang tayo sa event ng Worship Fest. Guys, mga bahay dito guys, kita nyo. Ayan. Ayos. O, sa mga gustong pumunta dito sa CWC, pumunta lang kayo. At makikita nyo dito mga meron dito ng airsoft. May rainbow pa doon. Yung mga bahay guys. Yeah. Tapos dito naman yung mga yung sa bike. Ayan. Yung sa ng bike.